Siya nadagdagan ang foot markers at marshals na umiikot sa loob ng mga mall. Magbabalita si Dale De Vera. Mabilis ang shopping ang ginawa ni Oliver sa isang department store kanina. Hindi niya na rin naisukat ang nabiling shorts. Sa ordinansa kasi ng Quezon City, bawal sukatin at bawal ibalik ang mga damit na nabili na para maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Naintindihan ko rin naman po yung mga ganyan. Saka kailangan niya malawak yung pangunawa mo. Kanina nag-inspeksyon ang DTI sa iba't ibang malls sa Metro Manila para tiyaking nasusunod ang health safety protocols sa mga malls, gaya na lamang ng temperature checker at social distancing. Pero sa SM North EDSA, mas maluwag pagdating sa pamimili. Ang mismong department store kasi, bagamat hindi pumapayag na magsukat ang damit, maaari namang i-fit ang sapatos. Once na sinukat mo yan, yun itatabi na namin yan, isasanitize muna namin. Sa Trinoma at Robinsons Magnolia, nakulangan sa mga floor directions ang DTI. Ang iba raw, hindi pa masyadong visible. Paliwanag ng mga mall official, inihahanda na nila ito para sa inaasahang GCQ sa June 1. Within the week, lalagyan natin yan ng markers. Although yung some parts of the mall, meron ng siyang nakalagay. And also we have na din sa mga elevators ng mga steps din. Yun nga lang, wala pa sa kalahati ang bukas na shop sa Ayala Mall at nasa 15% lang ang foot traffic ngayon sa Trinoma. Nakahanda rin naman daw sila na sundin ang panuntunan ng gobyerno. May mga directional signages kasi napakalaki ng mall. So kailangan naming ilagay yon para i-guide yung mga tao, lalo na pag marami ng taong bumibisita sa mall. So isa yon sa mga kailangan. Sa kabuuan, nais ng DTI na paramihin at gawing mas visible ang mga foot marker at damihan din ang marshals. They need to do it fast this week. Kasi kung next week, assuming na mag-transition tayo into GCQ, dadagsa lalo ang tao sa Metro Manila. Para sa 1PH, Dale De Vera, News 5. 7 bilyong piso raw ang kailangan ng mga airline kada buwan para makapagpatuloy ng operasyon matapos malugi dahil sa pagkakasuspindi ng mga flight. Ang ilang overseas worker naman na nalilipad na sana pauwi sa kanilang mga probinsya, sinalubong ng aberya. Nagbabalita si Gerard de la Peña. Sa NAIA Terminal 2 na natulog kagabi ang OFW mula Kuwait na si Ana Marie at 3 buwang gulang niyang anak. Kasama siya sa mga OFW na uuwi na pa Davao matapos makwarantin. Pero nasa airport na raw sila nang malamang nakansela ang kanilang flight. Kagabi nilapag ko na lang sa sa may semento. Nag-ano na lang ako ng kumot para makahiga lang ng maayos. Aminado ang OWA, hindi maiiwasan ng aberya lalo't libu-libong OFW ang kailangan nilang serbisyuhan pauwi ng probinsya. It's the matching, it's the sundo hatid from hotels to here. And making sure na yung numbers namin, we have a handle of the numbers, the figures that we have, the number of people in the holding areas, the number of passengers that can be accommodated per flight, and our ability to be flexible enough to add additional flights. Naghahanda naman ng NAIA sa pagbabalik ng commercial flights kapag inilagay ang Metro Manila sa General Community Quarantine. Maski sa loob ng eroplano, nakaplano na rin ang gagawin. In between flights, meron tayong ginagawang paglilinis at pag-disinfect. Yung mga lavatory natin, every 30 minutes, kahit nakalipad, lilinisin yan. Hindi naman daw kailangan ng social distancing na magkakaanak sa loob ng eroplano ng Philippine Airlines. Kaya bibigyan nila ng opsyon ang mga pasahero kapag bumili ng tiket. Tatanungin sila, would you like to sit in the cabin where social distancing is observed or the cabin where individual seats are seated together, are all together? Pero kahit handa na ang mga airline, kakailanganin pa rin nila ng tulong ng pamahalaan. 7 bilyong piso kada buwan ang kakailanganing tulong ng bawat isa sa 3 malalaking airlines sa bansa. Hindi raw kasi biro ang gastos para makapagpalipad ng isang flight, gayong wala silang kinita sa loob ng 2 buwan nang dahil sa lockdown. Sa ngayon, problema pa nga raw ng mga airline ang pagbabayad ng refund sa mga pasaherong nakanselahan ng flight. The local airline industry is in severe financial distress because it's not been able to fly, it's not been able to generate any revenue. Hindi pa naman daw agad na maibabalik sa normal ang lahat ng flights ng mga airline. The earliest we are seeing for international flights will be by July. Para sa 1PH, Gerard de la Peña, News 5.
Sumalang sa pagdinig ng Kamara ang mataas na singil sa kuryente ng Meralco ngayong buwan. Para sa update, may live report si Ria Fernandez. Ria, anong nangyari sa hearing? Cheryl, muling nagpaliwanag ang Meralco sa pagdinig ng Kamara na kaya raw tumaas ang bill ng kanilang mga customer ay dahil sa mataas na demand. Gayunman, handa naman daw ang kumpanya na magbigay ng refund kung mapatutunayang nagkaroon nga raw ng overestimation sa kanilang meter reading. Maski Vice Chairman ng House Energy Committee na si PBA Representative Jericho Nograles na bill shock ng Meralco. Sa kanyang billing mula April 18 hanggang May 17, umabot daw sa halos 17,000 pesos. Malaki raw ang diferensya nito sa kanyang March bill na naglalaro lang sa 10,000 pesos. Paliwanag naman ng Meralco, ibinase nila ang singil sa naging konsumo sa kuryente ng customer sa nakalipas na 3 buwan dahil nasuspende ang meter reading na magpatupad ng enhanced community quarantine. Sumipa rin daw ang electric bill dahil sumabay ang tag-init. Aminado naman ang kumpanya na maaaring nagkaroon ng overestimation sa meter reading ng ilang customer. Kaya sa mga hindi pa nakakapagbayad, lalabas daw ang bago nilang bill para sa buwan ng Marso at Abril. Kung nakapagbayad na, pwedeng makakuha ng refund sa business center o kaya ipakredit ang excess payment sa susunod na bill. Sa bago namang amortization schedule ng Energy Regulatory Commission o ERC, hahatiin ng pantay sa 6 na buwan simula June 15 ang mga electric bill sa panahon ng ECQ at MECQ ng mga nakakonsumo ng 200 kilowatt per hour, habang 4 equal months of installment para sa may higit 200 kilowatt per hour na konsumo. Pero si dating bayan muna Congressman Nery Colmenares, iminungkahing ilibre na ang 200 kilowatt per hour consumption ng household customers ng Meralco sa huling bill nila sa panahon ng lockdown. Cheryl, aminado naman si Colmenares na aabutin hanggang 11 billion pesos ang Meralco kapag ginawa yan. Cheryl? Maraming salamat, Ria Fernandez. Sinusulong sa Senado ang panukala para payagang mag-operate ang mga kumpanyang may nakabinbin pang franchise renewal. Pero ayon kay Senate President Tito Soto, posibleng sa Hulyo o Agosto pa ito talakayin sa plenaryo. Nagbabalita si Mian Los Baños. Sa pagdinig ng Senado kaninang umaga, nilinaw ng National Telecommunications Commission na pinababayaan lang nilang mag-operate ang mga broadcast stations na may nakabinbin pang franchise renewal sa Kongreso. Bagamat hindi raw sila nag-i-issue ng provisional authority, iginiit nilang mahalaga pa rin ang pagkakaroon ng prangkisa. Yun nga lang, sa kaso raw ng ABS-CBN, kinailangan nilang mag-issue ng cease and desist order dahil sa co-warranto petition na inihain ng Solicitor General. The difference from those instances and on the ABS-CBN issue is that in ABS-CBN, case for co-warranto was actually filed by the Office of the Solicitor General. Kaya po medyo naging untenable on our part to let it continue because of the clear letter of the law in Republic Act 3846 and as interpreted and decided by the Supreme Court in the ACWS case. Ayon pa kay Commissioner Cordoba, nakasaad sa batas na hindi talaga pinapayagang mag-extend ng operasyon ang mga may legislative franchise gaya ng TV at radio stations. Kaya naman tinalakay din ang panukalang mag-aamyenda sa Revised Administrative Code na siyang naglalaman ng probisyon sa renewal ng prangkisa at lisensya. Para kay Senator Franklin Drilon, dapat linawin sa batas na payagang mag-operate ang isang kumpanya kahit pa nakapending ang renewal ng franchise sa Kongreso. Ang requirement lang dapat na naipasa ang application para sa renewal bago ang expiration date ng prangkisa. The amendment would really encourage the concerned agency or branch of government, including Congress, to act decisively on applications for renewal and to express its decision in clear and unmistakable terms, ensuring that the applicant is not punished for the authority's indecision or inaction. Pinabura naman ito ng NTC at iba pang regulatory bodies gaya ng Civil Aeronautics Board, MWSS at Marina. Malaking bagay po ito para po ma-fix yung pong gap sa batas para po kapag may pending matters ay ito po ay consider na buhay pa. Si dating Justice Antonio Carpio sinabing biktima ng diskriminasyon ng ABS-CBN. Malinaw rin daw na nagkaroon ng equal protection of the law nang ipasara ang network dahil sa napasong prangkisa. There is unequal protection of the law. There is discrimination. And I think this bill will correct that.
I suggest that the Senate proceed with the approval of this. Oras naman daw na mapasa ang panukalang batas na ito, pwede raw itong gamiting basehan para makapag-operate na muli ang ABS-CBN. Nakahanda raw ang Committee on Constitutional Amendments na ilabas ang committee report sa susunod na linggo. Pero mismo si Senate President Tito Soto na ang nagsabi, hindi na ito kayang ihabol dahil huling linggo na bago ang kanilang break. Malamang daw na matalakay ang panukalang batas sa Hulyo o Agosto sa plenaryo. Para sa 1PH Mayan Los Baños, News 5. Posible na ang payagan ang ilang piling uri ng transportasyon oras na aprubahan ng IATF ang rekomendasyon ng Metro Manila Council na isailalim na sa GCQ ang NCR. Ayon kay MMDA General Manager Jojo Garcia, kasama sa posibleng payagan ang taxi, transport network vehicles, point-to-point buses at tricycles, pero limitado ang pasahero. Posible rin alisin ang coding, pero ipinagbabawal pa rin ang pagbiyahe ng jeep at bus. Mahirap po i-control dito yung physical distancing. Alam naman po natin, ang jeep natin at bus, stop and go yan, sasakay, magbababa. So medyo mahirap po i-monitor hanggat hindi pa po natin nadidisiplina yung ating mga kababayan sa tamang pagsakay at pagbaba. Lumobo na sa higit 200 tricycle driver sa Mandaluyong City ang nagpositibo sa COVID rapid testing. Kabilang na sa 277 na tricycle drivers ang naunang 50 nagpositibo. Nasa isolation unit sila ng mga barangay sa ngayon habang iniintay ang resulta ng PCR confirmatory testing. Oras na magnegatibo, bibigyan sila ng certification na pwede na silang bumiyahe. Target matapos ng LGU ang rapid testing para sa 8,000 tricycle drivers sa Biyernes. Susunod, DOH, inaming nasa 8 hanggang 9,000 lang ang actual testing capacity ng bansa para sa COVID-19. At online botika program ng Antipolo City, binuksan na sa publiko. Tuloy-tuloy lang ang ating special coverage sa COVID-19 pandemic sa aming pagbabalik.
380 bagong COVID cases ang naitala ngayong araw ng Department of Health. Kaya pumalo na sa higit 15,000 ang kabuang bilang ng mga COVID-19 sa buong bansa. Umakat naman sa 74 ang new recoveries dahilan para umabot sa higit 3,500 ang kabuang gumaling. Pero 18 ang namatay kaya't higit 900 na po ang total COVID casualties. Ipinaliwanag ng Department of Health kung bakit umakyat sa higit 300 ang naitalang bagong COVID-19 cases kahapon. Isinama na raw kasi sa listahan ang mga OFW na bumalik sa bansa na nagpositibo sa virus. Kaya normal lang na mas mataas ito sa 200 na daily average na naitatala ng DOH. Papasok na rin sa datos ang DOH result ng PCR test ng higit 20,000 OFWs na sumailalim sa mandatory quarantine sa Metro Manila. Kaya posible magkaroon ng pagtaas sa COVID cases tally. Pero artificial lang naman daw ito. Kung maapektuhan ho yung flattening of the curve, I don't think so. Ang tinitignan ho natin ngayon is the case doubling time at saka po yung mga numero ng kaso. Inamin din ng DOH na nasa 8,500 hanggang 9,500 lang kada araw ang COVID testing capacity ng bansa ngayon. Malayo sa naunang estimate na 32,000 daily. Napag-alaman kasing 8 sa 44 na accredited COVID testing laboratories ang hindi nag-ooperate ng linggo. Ang iba naman kulang na sa laboratory supplies. Inaayos na raw ang mga issue at inatasan na ring mag-ooperate 24/7 ang mga laboratorio. Nagbigay na ho tayo ng target sa bawat laboratorio para po nakikita ho natin yung progress nila at nakakapag-commit sila na talagang i-ramp up natin itong capacity natin for testing. Pagkain, yan po ang dahilan kung bakit madalas lumalabas ng bahay ang mga Pilipino sa gitna ng COVID-19 pandemic. Sa mobile survey ng Social Weather Stations o SWS, 81% o 4 sa bawat 5 Pilipino ang nagsabing lumabas sila ng 2 o 3 beses sa nakalipas na linggo para bumili ng pagkain. 17% naman ang lumabas ng 4 hanggang 7 beses para dyan. 98% naman ang nagsabing 1 o 3 beses silang lumabas para bumili ng gamot o kaya'y gumawa ng financial transactions. Higit 1,000 empleyado ng Okada Manila ang mawawalan ng trabaho dahil sa COVID-19 crisis. Sa kabila nito, umaasa pa rin ang Department of Tourism na unti-unting sisigla ang hotel industry kapag ipinatupad na ang GCQ sa Metro Manila. Nagbabalita si Shaila Francisco. Sa isang internal memo, inanunsyo ng Okada Manila na magbabawas sila ng higit 1,000 empleyado. Nawalan raw kasi ng kita ang kumpanya simula lang magkaroon ng lockdown. Mas konting empleyado na lang rin daw ang kailangan, lalo't magbabago ang pamamalakad ng operasyon. Sa June 15, inaasang makatatanggap ng notice ang mga apektadong empleyado. Pero sinisiguro ng kumpanya na makatatanggap sila ng separation pay na naaayon sa batas. Ayon sa ilang sources, posibleng umabot pa sa 75,000 ang delikadong mawalan ng trabaho mula sa hotel industry. Sa tala ng Department of Tourism, higit kalahati ang nawala sa kita mula Enero hanggang Abril kumpara nung nakaraang taon. Hindi raw sapat na mga OFW at ilang empleyado ang kanilang guests. Tansya ng Hotel Sales and Marketing Association, baka 2 taon pa bago makabawi ang industriya, maliban na lang kung may bakuna. After Okada Manila, after Marco Polo, meron pa madami pa, and I will just leave it up to them. Nakakalungkot. So talagang mahirap. We're still in danger and madaming families are affected. Kaya ang DOT, umaasang kahit paano ay sisiglang industriya, oras na isailalim ang Metro Manila sa General Community Quarantine. Sa ngayon, naglabas na ng guidelines ang DOT para sa new normal ng industriya, alinsunod ito sa protocol ng DOH at WHO. Dito papayagan na ang unti-unting pagdami ng guests sa mga hotel. 50% ng total capacity para sa modified GCQ areas ang papayagan. Pero hanggang 2 tao lang sa isang kwarto ang pwede. Paglilinaw ng DOT, posibleng mabago pa rin ang kanilang guideline. Tourism was probably the hardest hit because of this pandemic. Pero syempre, ang gusto rin naman natin ay slow but sure
gusto nating slow but sure para kung ma-handle natin ito, makuha rin natin ulit yung confidence ng ating not only domestic tourists but eventually yung foreign tourists. So, slow but sure, safety first. Sa ngayon, nakikipag-ugnay na rin ng DOT sa Baguio, Baler, La Union at Bohol, lalo't ito ang mga pwedeng unang puntahan pag nagluwag sa quarantine. Para sa 1PH, Shaila Francisco, VR1 News. Diyan lamang po kayo, marami pang siksik na balita sa aming pagbabalik.
Habang wala pang pampublikong transportasyon, pwede na munang daanan ng mga namimisikleta ang isang bahagi ng EDSA. Nilagyan ng pop-up bike lane ang outermost lane ng EDSA northbound mula White Plains patungong Boni Serrano Avenue. Isa lang ito sa 4 na segment ng EDSA na planong lagyan ng pop-up bike lane. Bukod sa bisikleta, pwede rin dito ang mga naka-electric o e-scooter at mga PWD na karaniwang naka-wheelchair. Umaasa ang grupong EDSA Revolution na magkakaroon ng permanenteng bike lane o obserbahan at pag-aaralan naman ito ng MMDA. Pinaalalahanan din nila ang mga siklista na magsuot ng protective gear. Kailangan protected ka, may helmet, may gloves, dapat nakasapatos ka rin. No? And of course, make yourself visible by wearing reflectorized vest or blinkers. Inilunsad ng lokal na pamahalaan ng Antipolo City ang kanilang online botika program. Para maka-order, puntahan lang po ang Facebook page na Antipolo e-Botika. Dito'y hihingin ng chat support group ang contact details, order, reseta, ID at selfie ng bumibili. Makakapag-avail pa rin naman ng discount ang mga senior citizens at persons with disabilities. Pwedeng umorder mula alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Walang delivery fee po. Ginawa ito para maiwasang lumabas sa mga residente. Abot kayang produkto at serbisyo naman po ang hatid ng PLDT Smart Rolling Store sa frontliners ng Armed Forces of the Philippines. Kabilang sa discounted items sa rolling store sa Camp Aguinaldo ang mga produkto ng PLDT, Smart at TNT. Gaya na lang ng PLDT Home Wi-Fi na free pa ang installation at activation fees. Samantala, nag-offer ang Paymaya na tulungan ang transportation industry sa pamamagitan ng cashless transaction services. Tinanggap naman ito ng Department of Transportation. Naglabas sila ng utos para sa taxis at TNVS sa GCQ areas na bigyan ng cashless o digital options ang kanilang mga pasahero para mapanatili ang social distancing. At yan po ang 30 minutos na paspas na balitaan ngayong gabi, ika-27 ng Mayo. Ako po si Ed Lingao. At ako naman po, si Cheryl Cosim. Para sa iba pang news updates, tumutok lamang sa 1PH sa Signal TV Channel 1. Live din po kaming mapapakinggan sa Radyo 5 92.3 News FM. Kami po ang boses ng pinagkakaisang Pilipinas.